What's up guys? Welcome back to my channel. So sa video na to, mag-change oil tayo ng ating motorcycle na si Supra GTR 150. So ang last change oil kasi nito is 4,000 kilometers dun sa odometer niya. And right now, naka 5.5 na siya. So around 1.5 kilometers na yung tinakbo niya without changing the oil. So ayon naman sa uses manual, dapat 1,000 kilometers na change oil tayo. So medyo lumampas na tayo. Pero hindi naman kasi ako, mabagal na naman ako magpatakbo. So dapat okay lang yung oil natin. So ano yung mga kailangan natin para makapag-change oil? First, kailangan natin ng balde para sasalo ng used oil natin pag binuksan natin yung makina mamaya. Embudo or funnel sa paglagay ng bagong oil. And first, kailangan nyo yung oil, no? So yung oil na gagamitin nyo is make sure ayon dun sa spec ng motor nyo. So check nyo sa user manual kung ano yung nire-recommend na oil kasi doon naka-design yung engine natin. So for Supra GTR 10W30 manual 40, so 40 oil, motor oil. So yun yung ano natin. So may mga iba't ibang type of oil pa daw yun, pero dito lang tayo sa affordable mineral oil ng Honda Gold ang tawag nila dito. So meron tayong extra lagayan din, so ililipat natin dito yung used oil mamaya para at least ma-secure natin. And importante kasi na ma-dispose natin na maayos yung oil. So pwede nyo ihatid dyan sa mga shop, motorcycle shop, or mga gasolinahan. Sila yung nagre-recycle nun kasi hindi natin pwedeng itapon basta-basta sa lupa o sa ano natin, sa drainage natin kasi ano yan, unsafe sa environment. Of course, kailangan nyo rin ng wrench. Ayon dun sa sukat ng ano niya, ng bolt sa engine niya. So engine cap. So ito 17 mm ito. Okay, so step number 1, ang magandang time daw na mag-change oil is after nyo mapainit yung makina and then mag-wait kayo ng mga 10 to 15 minutes para hindi sobrang init ng oil natin. At least since mainit na siya, hindi na siya ganun kalapot, mas madali siya mag-drain pag binuksan natin yung makina. So ayan, pubuksan na natin. So ito yung bolt na nag-hold ng makina. So buksan lang natin to clockwise direction. Shit, tigas. Wala, tigas. Yan, so mag-ready lang pala ako ng pamunas kasi I'm sure madudumihan yung kamay ko pag tinamaan ng oil na to. Tignan din natin kung gaano kadumi na yung engine oil natin. So yan, hindi na po siya gold. Coca-Cola color na po siya. And then punasan lang natin yung kamay natin. Poy, nalulog. Dito sa yung sige, mamaya na. Punasan natin yung ating bolt. Punasan natin yung bolt. So ito yung washer niya. And then ito yung ating bolt. Medyo kadiri, medyo oily mga guys. Okay guys, so natagay na natin si GTR. Ngayon, ang gagawin natin next, punasan lang natin yung mga kumalat na oil at ipalit natin itong ating drain bolt. So kakamayin muna natin. Counterclockwise na clockwise na. So pag mahigpit na, higpitan natin gamit ng ating wrench. So huwag kayong mag-Dwayne Johnson daw dito, huwag nyo siya higpitan kasi bakit higpitan dito? Dapat saktong higpit lang. At tignan natin yung ating oil. Masul pa. At batas ang ating oil. Kita-kita no, may itim na po siya. Hindi na siya Honda Gold, naging Honda Black na po. So mamaya ililipat natin ito dito. Tapos hanggang mapulo ito, tsaka natin i-dispose na.
So, tignan natin kung gano'ng kadumi yung ating oil. So, time na nga siguro siya para palitan. So, ngayon punta tayo sa kabila para ating so, for GTR 150, dito yung lagayan ng oil or yung refill cap. Hello Kitty pa! Hello Kitty! Hello Kitty! Guys, paano ba ito? Pa-left ba o pa-right? Oh, no. Okay, check natin yung ating manual. Saglit lang. Hindi ko ano. Kailangan ko ng leverage. Oh my gosh! Yung pintura sa kitchen. Bobo. Natanggal na natin ang ating oil cap. At may kabubuhan lang nangyari. So dahil ko kasi ginamit i-wrench. So natanggal yung coating ng ating engine. So yan, dito natin magagamit yung ating funnel from Tolson. Ganang quality. Hindi basta-basta. So, pasok natin. And then, so make sure yung ilalagay yung oil is sakto dun sa, again, specification engine. So for Supra GTR, 1.1 liters yan. So meron tayo dito 1 liter, 40. Ito kasi, pag binili nito, 1 liter lang to. So, kulang pa silang 0.1. So, ito nagamit ito 2 beses. So, meron tong 0.8 na lang. So, ayan. Babawasan natin itong gawin ng 0.7. Bali, ubusin natin yung 1 liter. Tapos, 0.1 liter dito tayo kuha. So, ayan. So, kung first time yung mag-change for GTR, since 1.1 liter siya, kailangan 2 ganito yung bibili nyo dito. So, papansin nyo diba? Ito yung totoong kulay ng oil. Dandan lang para hindi umapaw. Kita nyo, gold siya. Yun yung totoong kulay ng isang engine oil. So maganda pala dito meron siyang strainer. Itong funnel na to. Just in case may sumingit na mga balas-balas or ano, diba? Dirt. Oops. Next, kukuha tayo dito ng konti. So ito paunti-unti na natin. Gamit yung tensiometer. So check natin. From 8, dapat nasa gitna siya ng 6 tsaka 8. So dapat andito siya. Ito yung target natin. So, para i-measure natin siya ulit, kung tama yung ano niya, so yung nailagay natin, linisin lang natin. And then, punasan natin yung oil cap. So, meron to siyang markahan. Dapat pag dinip natin doon, yung oil is between dito sa lower tsaka higher button. So, dapat andito siya sa 2x. So, ito, dry naman siya. So, gagawin na natin. Ipapasok natin. Huwag nyo iti-twist. Tanggal nyo. Ayan, andun siya sa lower X. So siguro, pwede na yan? O dagdagan pa konti? Dagdagan natin konting-konti lang. Dapat andun tayo sa gitnang X para optimum yung level ng ating oil. Linis yung dipstick. And then, patong, tanggal. Same pa rin. Same pa. Okay. Lipstick. Yan. Linis. Patong. And then, check. Yan. Okay na yan. Nasa gitna na rin isang X. Okay. So, punasan na ulit natin yung ating cap. Mag-deliver at tabi. Yan, so na-refill natin.
Ito yung lumang oil. Ating ililipat ating garapon for reconciliation. Napupuno ba? Kala ko ba siya? Ayan. Spill natin. Ayan. Alcohol po. Isopropyl. And then, make sure pandarin natin kung ma-under pa ba siya. At saka check lang natin kung walang tulo. So, yun guys, na kumpleto natin ating change oil. Medyo overall, medyo madali lang naman siya. Makalat lang. So, make sure ready kayo sa pamunas nyo. At hindi kakalat yung oil natin. So, I think we did a good job naman. Hindi naman gano'ng kakalat yung resulta ng ating pag-change oil. At make sure lang ipunin nyo yung used oil nyo. Huwag nyo basa-basa itapon daw. Huwag nyo basa i-dispose. Kung as much as possible, dali natin dun sa mga nagre-recycle, yung mga shop o sa mga gasolinahan na tumatanggap nito. Alam ko meron iba tumatanggap eh. Parang isang galon, 25 pesos. Binibili nila ulit kasi nire-recycle. So, yun lang. Thank you guys for watching. If you like the video, pa-like and subscribe naman. Thank you. Peace out.